Hello mga beshies! Welcome back sa aming YouTube channel 365 Days Pinoy Foods. Today, gagawa naman tayo ng Milo Jelly. Sobrang dali lang gawin, masarap, mura, at pwedeng pang negosyo or pampaandar sa mga bisita. First step ay lulutuin natin ang sago. 2 pack po ng small sago ang nagamit natin sa recipe na ito. Hugasan at pakuluan lamang ito loob ng 15 minutes. After kumulo, hayaan lang itong nakababad ng 15 minutes pa para maluto po ng pantay ang mga sago. Habang niluluto, gawin naman natin ang ating Milo Gulaman. Dito po, sinunod ko lang yung instruction na nasa pack ng ating Mr. Gulaman at dinagdagan ko lang ng isang sachet ng ating Milo. Siguraduhin lamang na natunaw maigi ang ating gulaman at Milo bago isalang sa apoy. Dinagdagan ko rin pala ng 1/2 cup sugar ang ating gulaman at depende na po sa inyo kung gaano karaming asukal o katamis ang gulaman na gusto. Ngayon, kailangan lang natin pakuluan yung gulaman mixture na ginawa natin. Isang kulo lang po at pwede na itong i-transfer sa paglalagyan para palamigin at mabuo ang ating gulaman. Kapag tumigas na po ang ating gulaman, pwede na natin itong hiwain ng maliliit. At ito na po pala ang ating nalutong sago. Ngayon naman po, gagawin na natin ang ating milk mixture at pagsasama-samahin na natin lahat para baga na. So, isinama ko lang po ang 1 can ng ating creme densada at 1/4 cup of white sugar. Kung first time nyo po itong gagawin, I suggest sa huli nyo ilagay yung asukal para matansya nyo kung gaano katamis ang gusto nyo. Inihalo ko na rin po ang ating Milo powder. Bale, total of 4 sachet of Milo ang ating nailagay po. Sunod na po nating ilagay ang ating mga gulaman. At ang ating sago. Hi, ito pa lang po nakakatakam na. Kaya i-try na rin po gawin para matikman nyo na ang ating mango jelly. At kung inenegosyo nyo naman po, pwede nyo siyang ilagay sa salad cup gaya nito. 3.5 ounce at 22 pieces po ang magagawa nyo.
Or pwede rin naman po sa regular plastic cups na 8 ounce. Makagawa po kayo ng 10 cups in total or depende pa rin po sa magiging diskarte ninyo. Sample costings and complete list of ingredients ay nasa bandang dulo po ng ating video. Saktong-sakto lamang po ang tamis niya. And again, pwede ninyong i-adjust yung asukal na ilalagay ninyo. And beshi, mas masarap siyang kainin pag nalagay sa ref o malamig. At ganito naman po ang itsura niya after mailagay sa ref ng overnight. At take note po na isang lata lang ng creme densada ang inilagay natin dito. Sobrang creamy at sakto lang ang tamis. At yan na po ang ating Milo Jelly. Ayun lang po at salamat po sa panonood. Again, please like, share, and subscribe our YouTube channel. Road to 100k po pa rin tayo. Salamat po sa Diyos!